po, ako po yung magpirma. Oh, bakit? Bakit ikaw ang pumirma, Iha? As per instruction po, kailangan ko pong pirma. Kanino pong instruction? Yung gaya nga po ng sinabi. Kanino pong instruction? Sagutin mo yung tanong ko, hindi. Pangatlo na akong mag-move to cite you in contempt. Kung ikaw nakipag-coordinate sa kanila, sino nag-utos sa iyo para makipag-coordinate ka? Kasi po, nung... Sagutin mo muna yung tanong ko, sino? Kasi kanina, sinasabi mo, wala kang alam, hindi mo alam na ikaw presidente, hindi mo alam na ikaw corporate secretary, hindi mo alam yung mga pinirmahan mo. You are telling all these lies na sinasabi mo, wala kang alam. Yung totoo po niyan, Your Honor, may tumawag po sino sa nga? Isang attorney. Sino? Anong pangalan? Miss Ronaldine, being cited in contempt for 30 days to be confined doon po sa bago nating custodial center inaugurated at 1:30 this afternoon. So move, Mr. Chair. Hearing no objection, Ronaldine Batena is hereby cited in contempt. Let me ask questions to Ms. Baterno. Baterna. Anong first name mo? Ronaldine. Bago ka nagtrabaho sa Lucky South 99, saan ka nagtatrabaho? Nag-apply po ako. Hindi, bago ka nag-apply sa Lucky South 99, saan ka nagtatrabaho? Casino po. Ano mo lang yung complete, saan casino? Sa Midori po, sa Clark. Sa Clark. Anong trabaho mo sa casino, Ronaldine? Online shuffler po. Nagsishuffle online? Po ng cards. Okay. Okay. So, diyan ka una nagtrabaho bago ka napunta sa Lucky South 99? Opo. Meron ka bang kakilala na taga Lucky South 99 na niyaya ka na lumipat? Kasi may trabaho ka na dun sa ano, di ba? Sa casino. Wala po. Ano yung reason ba't ka napunta dun sa Lucky South 99? Napasya lang po kasi ako nun sa may Grand Palacio since nag-resign na po ako sa Midori. Tapos may nakapagsabi lang po na casino daw po yun. Since galing naman po akong casino, so tinry ko pong mag-apply. Okay. Pwede bang, I hope you don't mind, no? Tatanungin ko lang ulit. Kung willing ka sumagot, magkano sweldo mo dyan sa Lucky South 99? Starting po, sabi po nila, 17. 17,000? Opo, a month. Tapos, tumaas? Tumaas po nung parang binigyan po nila ako ng additional na trabaho, which is yung nagpipirma nga daw po. So, in-increase niya lang yung sweldo mo? Opo. Ikaw ba ay, you may refuse to answer, ikaw ba ay dalaga o may asawa? Ano po yun, sir? Ikaw ba ay may asawa o dalaga? Single mom po. Single mom. So, Mr. Chairman, the reason why I'm asking that, because yung susunod na tanong is related dun sa income ni Ms. Ronaldine. Ano? Ms. Ronaldine, meron kang sasakyan? Meron po. Pwede bang malaman ano sasakyan mo? Honda City po. Second hand lang po. Honda City. Wala ka bang Ferrari? Wala po. Sigurado ka? Opo. Mr. Chairman, we have a video that will show that Ms. Ronaldine Baterno is seen driving a red Ferrari. Kaya nga, gusto kong malaman kung sa kanya yung Ferrari yun. Pwede ba nating ipalabas siya na chairman na Barbers? Pwede nating ipakita. I will show it to you later, Mr. Chair. Siguro, while waiting sa ano, dun sa video, may we ask as well, Ronaldine Baterna, I hope you don't mind, no, asking this, no? Because we wanted to dig deeper and ferret out the truth, no? So, single mom ka? Yes po. So, pwede ba malaman kung
Pilipino or Chinese yung tatay ng anak Pilipino mo? Pilipino po. Pilipino siya? Opo. Okay. So you have the birth certificate for that child? Can you kindly submit the birth certificate in this hearing? Can you submit the birth certificate? Opo, sure po. Please submit to this hearing, okay? Opo. Ah, sige, thank you. So we'll be showing the video. Here's the video of the sino may-ari nung sasakyan na Ronaldin? Ronaldin mo siya? Yeah. Pwede ba pakita yun sa ano? Sinong may-ari nung sasakyan? Miss Ronaldin, sinong may-ari nung sasakyan? Please answer the question of Congressman Barbers, Ronaldin. Hindi ko po nakikita, Your Honor. Okay po mo. Pwede ka bang lumapit dito para ipakita ko sa ito? The resource person is requested to approach Congressman Barbers. Okay, hindi pa wala tayo suspended, ano? So okay, can you kindly proceed, Congressman Barbers? Probably will not be showing the other video anymore because Yes, Mr. Chair, I agree. Siguro we'll just provide the committee copies of the videos. Sabi na lang sa COMSEC para for our record. Sige, okay, go ahead. Thank you. Yes, that's the next. You can proceed. The next question na itatanong natin doon. Nakita mo yung video? Ikaw ba yung nasa video? Yes po. Ikaw din yung nagda-drive ng Ferrari. Opo. So, she admitted, Mr. Chair, that she's the one driving the vehicle and the vehicle that she was driving is apparently, sinong may-ari nung vehicle? Si Mr. Cruz po. Mr.?
Mr. Cruz. Name. What's the full name of Mr. Cruz? Ruperto Cruz po. Ruperto Cruz. Anong relationship mo kay Mr. Ruperto Cruz? Parang friends-friends lang po. Friends-friends lang, ha? Sige, Mr. Chair, I'll get back to her later. Let me just proceed. Let me proceed to my next question to another resource person, So, friends-friends, is he not the father of your son? Hindi po. Hindi, ha? So, sige, go ahead. Okay, so babalikan ko na lang si Ms. Baterno. Balikan natin. Kanina, Madam Ronaline, sinabi mo na hindi mo masyadong kakilala si Cassandra Leong. Tama po ba yung pagkarinig ko? Kilala ko po siya, Your Honor, and then nakikita ko rin po siya. Gaano mo siya kakilala? As the work po. Since doon din po siya nagtatrabaho. Doon siya nagtatrabaho. Natatandaan mo ba na noong February 2 of 2021, may pinirmahan kang sublease agreement kay Madam Cassandra Ong? Hindi ko na pong matandaan, Your Honor, kasi sobrang dami ko na pong napirmahan na papel. May request the page to show the sublease contract in my possession to Madam Ronaline Baterna so that she can determine whether the document is what she signed. Okay, the COMSEC is hereby directed to bring the documents to ano? To Baterna. Go ahead, Congressman Chairman Acob. Andi, gusto kong tanungin kasi yun ang susunod na tanong ko eh. Oh, sige. Kasi parang siya nang may-ari ng South 99, Lucky South 99 eh. Madam Ronaline, pirma po niyo ito? Apo. Natatandaan po ninyo na pinirmahan niyo itong sublease contract na ito? Apo. At ang nakalagay dito, it's this sublease agreement executed and entered into by and between Whirlwind Corporation as the sublessor and Lucky South 99 Outsourcing Incorporated as the sublessee. You were in this document, kayo po ang nagre-represent sa Lucky South 99 Outsourcing Incorporated. Tama po ba? Sa totoo po niyan, Your Honor. Sagutin mo lang po yung tanong ko, tama po ba yung sinabi ko? Eh kasi dito sa dokumento, itong dokumento, maski tanungin mo yung abogado mo, ay hindi maglalay o hindi magsisinungaling itong dokumento. Opo, ako po yung nagperma. Oh. Bakit? Bakit ikaw ang pumirma, Iha? As per instruction po, kailangan ko pong pirma. Kanino pong instruction? Yun, gaya nga po ng sinabi. Kanino pong instruction? Sagutin mo yung tanong ko. Hindi. Pangatlo na akong mag-move to cite you in contempt. At Iha, hindi kita pakukulong dito. Inisiguro ko yun. Sa attorney po. Galing po kay attorney. Sinong attorney? Attorney Medina po. Attorney Medina. Mr. Chair, may I move that we invite also Attorney Medina so that we will find out kung sino po ang nag-uutos talaga dito. Siya ba yung under ng NFC law firm? Hindi po. Iba pa yung Attorney Medina, hindi yan kasama din sa lawyer mo yan? Hindi po. Oh, sige, we'll be inviting the... Mr. Chairman. Will you allow it, Congressman? Hindi. I'm just asking. Kasi pinapa-invite niya. No, wait. Of course, yan ha. I'm just asking if he's going to allow you to interject. Let's put order. Okay? Sige, go ahead. So, we'll be inviting Attorney Medina. Anong first name niya? Anong first name ng Attorney Medina? Attorney Medina lang yung pagkakilala ko. What?
Attorney Medina lang po. Ang alam mo? Opo. How can we invite? There's a lot of Medina. Sa may, ano po, sa may Clark, yung office. Ano na? Yung office niya po sa may Clark, malapit po. What's the address nung ano? Sige, the ComSec will coordinate with you. Go ahead, Congressman Akop. Mr. Chair, if I remember it right, I think in one of the hearings, we have, huwag ka magalit muna, we have already invited that Attorney Medina. ComSec, have we invited Attorney Medina already? Huh? Not yet now. Nagagalit na si you have invited the last that's why I want to interject with regards to Attorney Medina because that is my question to Dennis Colanan and we invited him last hearing. Okay. So, it was manifested the invitation on Attorney Medina in the last hearing. So, what's the pleasure of Congressman Paduano? Sir, it's not wrong. No excuse. Then we will issue a cause order. Okay. So, this and that's a motion, Mr. Chair. The motion to issue a show cause order to this person, Attorney Medina, which we have invited in the last hearing and never wala siyang communication with us. So, any second motion? There's a second motion. Any objection? Hearing none, this motion is now approved. Thank you, Co-Chair, for Ms. Ronnie Baterna. Earlier, sinabi mo na hindi ka gumagawa ng mga resolutions lahat na pipirmahan sa'yo. Yes po. Then, tinanong din yung ano yung articles of incorporation being the corporate secretary, sabi mo ang nagpe-prepare, sino? Ano po yun? So, sino nagpe-prepare ng mga papel na pinapipirmahan sa'yo? Si Attorney Medina po. Attorney Medina. Tapos sabi mo kanina rin, narinig namin na tinatawagan ka sa opisina tapos para may papipirmahan sa'yo. Opo, parang pag ready na po yung mga papers, parang ibibigay na lang po sa akin para po pirmahan. Ano ang pangalan ng opisina? Yung attorney lang po yung alam ko po. Yan ba yung kasama mo dyan? Yung abogado mo kanina? From the same law office? Iba po sila, Your Honor. Hindi po iba sila. Na ngayon? Opo. Sino nag-provide ulit sa kanila? Po? Sino nag-provide sa iyo na magdala ng abogado dito? Ako po mismo nag-contact po sa kanila, Your Honor. Ah, ikaw na ngayon ang nag-contact sa kanila? Opo. Kanina, ibang sabi mo? Ay, sinabi ko po kanina ako po. Sabi, yun lang sila ng lucky shout para samahan ka. Sabi ng lawyer, tawagin ng lawyer mo. Ginawa ko lahat kayo, puro sinungaling ang resource speaker namin. Tinanong ko, sino nag-engage ng services nila eh? Yep, please identify yourself again, attorney. Good afternoon, Your Honor. I am Attorney Jocel S. Velasco from NFC Miralles Law Office. NFC Miralles, Your Honor. Yes. So, why are you here? Your Honor, I was asked by our law office to assist Ms. Baterna. And who? To assist Ms. Baterna? Yes. Who in your office told you to assist Ms. Baterna? Our managing partner, Your Honor. And who's your managing partner? Attorney Nadine Faye Miralles, Your Honor. Nadine C. Miralles. Yes, Your Honor. I've heard also that it, again, in law office nyo, ang pang N? NFC Miralles Law Office, Your Honor. Is it true? Yung law firm nyo rin na nagpa-quash ng search warrant na in-issue for, ano? Yes, Your Honor, we are the current counsel for LS99 at the proceedings, Your Honor, at
San Fernando, Pampanga. Yeah, nung nag-apply ng search warrant, pinakwash ba? Pinakwash yung warrant? Let me clarify, Your Honor. Their law firm has submitted to the Honorable Court a motion to quash the search warrant that we have, that has been issued to us and that we have implemented. So that's still pending, Your Honor. The search warrant against Boga et al. Boga et al, the known boss of Lucky South 99. He is a Chinese national, Your Honor. So Boga et al is also your client? As far as I know, Your Honor, as confirmed by our managing partner, Your Honor, it was Ms. Baterna who, kung sino, si Ms. Baterna po ang nag-communicate sa office namin as the CorpSec of Lucky South 99, and siya din po yung nag-engage sa amin for our services. As representative po. So sino magbabayad sa inyo? That, Your Honor, I am not privy to that engagement, Your Honor. Since that is, Your Honor. So si ano, Mr. Chairman, I interject. Just one question in relation Ronaldine, to what you said. Wait, Congressman. Ano, okay. Ronaldine Baterna, you coordinated with them. Ikaw nakipag-usap para to get their services. Yun ang sinabi ng abogado. So meaning you have all this authority, di ba? All the authority emanates from you dahil nga siya nagtatanggol ang NFC ang nagtatanggol sa Lucky South 99. And you coordinated with them, di ba? Kanina binanggit mo wala kang alam lahat. Hindi ka nakikipag-coordinate, hindi ka kumakausap sa abogado, but now they're telling us na ikaw ang nag-coordinate. So, dito, kikita na natin yung pagsisinungaling mo. Mr. Chair. Diba? So, ngayon, sino? Sino nag-utos sa iyo para makipag-coordinate sa NFC? Totoo po yung mga sinasabi ko, Your Honor, yung wala po talaga akong alam about dun sa mga pinipirmahan ko. Pero yung sa kanila po, ako po talaga yung nag... Pero kanina sinabi mo, hindi ka ako eh, di ba? Mr. Chair. Walang. Yes, wait. Let the chair finish first. So hindi mo sinabi kanina na ikaw nag-coordinate, but now sinasabi nila na sila ikaw nakipag-coordinate sa kanila. Di ba? So now you will agree with me that ikaw talaga nakipag-coordinate sa kanila, and I'm asking you right now, kung ikaw nakipag-coordinate sa kanila, sino nag-utos sa iyo para makipag-coordinate ka sa abogado na ginagamit ng Lucky South? Sino? Ako po. Alam mo, hindi mo sinasagot ng tama yung tanong ko. Ang tinatanong ko, sino nag-utos sa iyo para kausapin ang lawyer ng NFC para ipagtanggol kayo sa korte at samahan ka dito sa Kongreso? Sino nag-utos sa iyo? Kasi po, nung... Sagutin mo muna ang tanong ko, sino? Kasi kanina, sinasabi mo, wala kang alam, hindi mo alam na ikaw presidente, hindi mo alam na ikaw ang corporate secretary, hindi mo alam yung mga pinirmahan mo. You are telling all these lies na sinasabi mo, wala kang alam. Now suddenly, eto, ikaw, pumunta ka sa isang law firm. Ikaw ang nag-represent sa Lucky South 99. And telling them, oh, hinahire ko kayo bilang kayo magtatanggol sa amin. Pero meron ka palang ganitong klaseng authority. Ngayon ang tanong, sino ang nagsabi sa iyo na kausapin ang law firm na NFC? Yung totoo po niyan, Your Honor, may tumawag po. Sino nga? Isang attorney. Sino? Anong pangalan? Si Attorney Abby po tumawag. Sino Attorney Abby? Anong pangalan niya? Full name? Abby lang po yung pagkakaalam kong name. Kasama sa Lucky South 99. And under po ng law nila, ng law firm. Tapos parang tumawag po siya para doon. Ang tatawag sa iyo ay yung sa law firm para sabihin sa iyo na makipag-coordinate ka sa sarili na lang law firm. Pinagkaluloko mo kami dito. Hindi po. Di ba po ako po yung corporate sec? Okay. Tapos tumawag po si Attorney Abby sa akin. Na sino tumawag sa iyo? Sa attorney ng law firm? Opo, attorney po ng law firm. Para? Tapos parang may inaano po siya na may pepermahan daw po ako na
about nga daw po sa Lucky South. Hindi, kanina Ronaline Baterna, ang sabi mo, babalikan natin. Ang sabi mo kanina, okay, tinatanong kita, sino nag-coordinate sa lawyer? Sabi mo, hindi mo alam. Hindi ikaw. Sinanong namin ngayon yung lawyer mo, ang sabi ng lawyer mo, nag-coordinate sa kanila para i-hire sila, ikaw. Tinatanong kita kanina dahil wala kang alam sa lahat ng mga korporasyon na to, pinipirma ka lang. Tinatanong ko sa iyo, wala inamin mo na ngayon, ikaw nagko-coordinate. Sino nga ang nagsabi sa iyo? Yung abogado mismo ng law firm para sabihin sa iyo na makipag-coordinate ka sa kanila? Is that what you're trying to tell us? Yes po. Ha? Pero hindi ko po alam kung sino po yung nakikipag-coordinate sa kanila na para tawagan po ako. Mr. Chair, may wala akong tanong in relation. Baka makalimutan ko yung tanong ko eh. Mr. Chair. So Congressman Abante, then Congressman Pacho. Pante. Okay, go ahead. I would like to ask the lawyer, ilang taon na po kayong lawyer ng Lucky South 99 Corporation? Your Honor, our services were just engaged by Lucky South after po the raid. After the? The raid. The raid? Yes. When was that? This June or July po. Kayo rin po ba ang abogado ng Lucky South 99 Outsourcing? Not that I know of, Your Honor. Okay. Congresswoman Pancho, please. Nag-agree po ako kay Congressman na Abante, no? Parang ginagawa tayong tanga rito ng mga resource persons natin. Now, sige, kagatin natin yung ginagawa mo kaming tanga. Kung talagang abogado niyo yan, magkano po binayad niyo dyan? Magkano po yung fee ninyo? May kakayahan ba kayong bayaran yung kanyang PF? Kasi ang sweldo niyo lang po is 23,000 eh. Your Honor, gaya nga po ng sabi ko kanina, may kumontak po sa akin, which is si Attorney Abby nga po. So, hindi ko po alam kung sino po yung kausap niya. Ang sinabi niya lang, may need lang daw ko po akong pirmahan. Kasi ang sabi niyo po kanina, kayo ang tumawag. So, kung kayo po ang tumawag, kayo ang nag-seek ng service po niya. So, pagka po kayo ang tumawag, ibig sabihin, may pambayad kayo doon sa kanyang PF. Diba? Kasi yun ang pinipilit nyo sa amin kanina eh. Naniniwala kami na hindi naman po totoo eh. So, binago nyo, binaligtad nyo. Yan po yung totoo, Your Honor. I think this person is really hiding something. She thought na we are all stupid here, you know. So what is the pleasure of the body? There is a pending motion, Mr. Chair. For her? No, for the incorporators, for the four of them. Oh, sige, what's the... Realizing, Mr. Chair, that these four are mere employees, at ginamit lamang sila, out of my compassionate heart, I am withdrawing my motion. For contempt. For the four. Three. For the three. Di ba kasama si Miss... Kasama yun. Kasi corporate secretary siya eh. For the four. Oo. My compassionate heart and your compassionate heart, Mr. Chair. Yes. I'm thanking the good chair of the Committee on Human Rights for withdrawing that motion for the three personalities. But I think Miss Ronaline Baterna, ang dami niyang pagsisinungaling eh, kanina pa eh. And she's been in the company since 2019 up to 2024, up to now. And this woman is really... May alam siya eh, but withholding it for herself. Maybe, kasi kilala rin niya si Cassandra. Ang dami niyang kilala doon sa... Well, anyway, I leave it to the body to decide on this.
Mr. Chair. May, Mr. Chair. Congressman ako, please. May no the parliamentary status of the motions? Well, the parliamentary status, there was a motion initially to cite in contempt first yung si Ronaline and then the three incorporators. Then he withdrew it just a while ago. So now the parliamentary status is that that was already withdrawn. So if we will show compassion to Ronaline Atena, it's up to the body. So, Mr. Chairman, we decide. Yes, Congressman. Mr. Chairman, just this morning, I have a motion to contempt Ms. Baterna, but I hold it because we give her a chance now to answer truthfully. Well, in fact, I already explained what is contempt. Tinagalog pa natin. So, alam niya na. Alam niya na yung consequence ng pagsisinungaling sa hearing ito. So, with that, Mr. Chairman, I move to cite in contempt Ms. Baterna in violation of our internal rules, Section 11, paragraph C of our rules. The violation is refusal to answer questions from the members of this committee. In short, she is lying, Mr. Chairman. So move, Mr. Chairman. So there's a motion to cite Ronaline Baterna, Baterna under Section 11. And there was a second motion by Congressman Acop. Any objection? Hearing no objection, Ronaline Baterna is hereby cited in contempt. Mr. Chairman. So, the penalty. Congressman Capuano. The privilege to Chairman Congressman Ako. Please. You will recognize Chairman Ako. Congressman. In regards to the detention. Please. Mr. Chair, may I move that the penalty given to Ms. Ronaline being cited in contempt for 30 days to be confined doon po sa bago nating custodial center inaugurated at 1:30 this afternoon. So move, Mr. Chair. So there's a motion put the resource speaker in the premises of the House of Representatives for 30 days. Is there a second motion? Second motion. There's a second motion. Any objection? Hearing none, said motion is now approved. Okay, so hindi kami masaya. Akala nyo masaya kami sa ginagawa namin. Nahirapan po kami. Trabaho namin to and we have to do our job. Hindi kayo nakikicooperate. Please, tulungan po natin ang ating bansa. Okay, any motion to for suspension? Mr. Chair, just Congressman, may I ask one question to? Sige, go ahead, Congressman Abante. To Attorney Roque, please. Yes, Mr. Chair. On August 6, 2020.